Ninang single ka? Kaya pala ibang freshness. Ani ka lagi dito? May asawa ka? Opo. Ano ba man mo giingon ako na ano pa man ka? Ambot lang. Okay, duha. Okay, eto single. Single! Lakad ka dito, ha? Lakad na dito. Single. Mama, ito ma'am. Ay, mama niya. Ay, mama niya. Ay, bala mo, te. Sorry. Ano ma'am? Are? Okay. Tara, di ka dito, sir. Oh my God! Ngayon lang ako nakakita ng... Eto ha, for tonight, para siyang si Justin Bieber. Galing lang. Ikaw pala, away ka ba? Harap ka doon. Sayaw! Tagdan lang. May nobya. Meron. Bakit ka sumama? Libera mo, ikaw. Balik na kayo naman mo.